here again and welcome back to my channel. So today's video is very short lang kasi nag-order lang ako ng pangpapayat. Hindi na papayat, pang exercise lang sa katawan kasi in the past few days, in the past few months also, parang lumalaki na kami dito sa bahay. Ako lang pala kasi yung asawa ko payat pa rin. Actually guys, ang hirap kasi sa bahay lang kasi panay kain, and then also winter, and then malamig pa sa labas para mag-jogging. Wow, mag-jogging talaga. And also some mga gym is sarado pa, and then summer is coming also. So yes, yun na nga. Ngayon mag-ano lang ako ng mga binili ko, yung binili kong product na hula hoop siya. Actually hula hoop siya, pero hula hoop with weight. Sobrang mabigat siya. So as I remember, meron kaming ganito before, and hindi ko na alam kung saan na yun napunta. Pero nung nakita ko sa internet, medyo mahal pala siya. Bakit ko pala yun natapon or something nawala? I don't know. Pero ngayon bumili ako ng bago, and ang binili ko is with weight na 2 kilo ata to, or 1.2 kilo na hula hoop siya. So parang sinasabi nila doon na parang training siya. So kasi mahirap talagang lumabas ngayon na medyo malamig, and then sarado talaga ang mga gym ngayon kasi nga lockdown kami. So nag-lockdown kami last December, and ngayon is turning March na. So medyo parang ang hirap talagang galaw-galaw lang sa bahay, tapos lazy, tapos malapit ka sa pagkain. So medyo lumalaki na yung tiyan ko talaga. Wow. And yes, mahirap kasi height ko rin, medyo maliit ako, bansot siya. Bansot ako. So yun nga, kailangan kong, needed ko na lang siguro, parang gano'n na lang. So yun na nga guys. Parang train to myself or train to my body. Oh, bakit itim lahat? So wala siyang guys, wala siyang product. Ano lang, mabigat talaga siya. So nabili ko pala siya sa Titan Clinical Innovation. Sa Clinical Innovation. Yung Clinical Innovation guys is para siyang clinic na meron din doon mga nagpapaterapist ka or ganon, and then nakita ko lang siya doon, kaya binili ko, and then medyo mahal din yung, actually similar lang sila sa shipping fee. Mahal talaga ang shipping fee dito. So yan nga, ito yung brand Titan Lives. So ito na nga siya, medyo mabigat talaga ito. So let's do it to assemble. So bakit pink ang kinuha ko, bakit gray ang So, ito na nga, gray and black. Actually, ang pinili ko is, bakit walang papel? Actually, ang pinili ko is blue and pink. Tingnan ko ulit. So, ito na nga, guys. Symbol ko na lang muna. Paano ba? Ang pangit naman nito kasi walang walang papel na pwedeng i-return, walang description. Paano ko siya ibabalik, di ba? Ang pangit. Parang hindi siya, worth it sa price. Oh, paano ba? Yan na. Ito guys, ito na yung halimbawa nagsishape ito sa katawan mo, yung mga fats na ginagano nila, parang pinapatay yung fats. So yun nga, let's try this one. So I have how many are? So 6 siya. 6. So i-alternate ko siya, black and gray, black and gray. And let's try this. Medyo mabigat talaga siya, guys. Ay! Sorry. Ayan na. Yung pusa. Ayan na, Lili.
Actually guys, this one is adjustable. Kung bata ang gagamit, pwede mo siyang bawasan ng ganito. Tapos kung adult naman or teenager ang gumamit, pwede mo siyang bawasan ulit. Tapos kung adult naman ang gagamit, ito na yung 6 na ganito. Ano nga tawag to? 6 na tube. 6 na tube. So ngayon, itatry ko muna yung 6 na tube kasi kunyari adult ako. kunyari adult ako. Ayan. Tinatry lang natin na ito po, Titan Lights. Hindi po ito siya promotion guys ha. Hindi po ito hindi po ako endorser ng Titan's Life. So, napakita ko lang kung ang buhay ng mataba na sa tiyan. Mabigat talaga siya guys. Ang hirap. Ito na siya guys. Meron ding nito. Meron ding 2 kilo. Tapos may 2.5. Meron ding 1 kilo. And then napili ko is 1.5 kilo. So, pero ginaganon mo siya. Tumutusok ito. Tumutusok ito. Tapos, parang siya. Ang niya. So, let's try this one. So, ito na nga siya, guys. Medyo masakit siya dito. Kasi nga, ito yung tumutusok sa katawan mo. May bisita kami, guys, actually. So, pero, okay lang din. Kasi, maganda talaga siya sa katawan mo. So, yeah. So, that's all guys. See you around. So, yun na nga guys, na-try ko na. So, okay naman siya. Masakit siya sa tiyan. Pero ang ginaganon talaga niya yung fats mo. And slowly, maglalabas na yung abs. Chok? Abs. Yes. Joke lang ha. Yeah, I mean, exercise na lang siguro ang kailangan natin para while winter pa and then medyo sarado pa yung mga shop. So, mahirap kasi lumabas na naka-jacket or mag-jogging naka-jacket. Tapos sa bahay naman parang ang boring. So, yes, let's try this one and yes, we'll see what happened to me very soon. I hope hindi ako bored and yes, let's do exercise for now. Thank you guys. Bye!